si Papa Robert. Wow, ang galing ko. Eh, dulu mo eh? Wala taon. Bertangga berdua, itu segala cepat. Berikan. Guys, ililipat po namin yung koi dyan. Kasi malaki na yung mga koi ko eh. Yan po yung mga koi. So, malalaki na po sila. So, kailangan na pong ilipat. Ililipat ko naman tong gapi. Yan po yung mga gapi ko. So, ba si Don Robert? Update ko lang kayo mamaya pag matapos na ni Don Robert. Tapos, di ba na yun katapusan eh. Isa ako na lang, isa ka siminto? Ikaw, kinino, wala pa matong tao. So guys, ito po yung paliguan ni Robert. Oh, ang galing ko. Ako ba, di ba? Yan si Don Robert, no? Suplado. Yan ang project namin, paliguan ng hito. Lagyan mo ng tubig doon. Tarantado. Bakit kaya? Ang kanya ba? Ang kanya siya. Alkansya. Hoy, temas! Yawa. Kaputo, dili pa puto dito. O gani, pagkalagay mo na. Nala kay silikon, kay sarong mo. Kawain na bitang ako. Oo, amo ko. Ano ano na lang? Yan po, natapos na po. Ito ngayon, kukuha pa ko ng kawayan kasi kawayan nalagay ko dito, ano. Kawayan dito para babalansin dito sa ano. So, patayin lang natin na ilang araw matuyo. I-update ko lang kayo lagi. Yan po yung ginawa ko na bahay ng itlog. Ito ko ilalagay yung kuy ko na, ano. Alam piraso.
Hello po. Ito na po yung ginawa ko na styrofoam. No? Yan na po yung sa water pump. Yan. Pupunta siya dyan. Pangalawa. Dito. Split na siya dyan. Ito dito sa taas po. Nalagay ko pa ng buo na kawayan din eh. Papunta dito sa kanto. Kasi mataas yan. No? Siguro, hindi mo makatapos. Ayos! Yan. Tawag ko para pa mga 5 araw, ano. So, what's up guys? Kahit ang likod ko. So, pagod. Okay. Para lang po, update ko lang po. Ayun o. So, ayun yung boy ko eh. Mga boy ko. Handa lang mo na ba yung lipat? Awan, malaki na yun. Malaki na yun. Yan po. Mga kuya, mga ate, natapos na rin sa wakas. Pero 3 araw pa po yan. Ano po, inayos ko na po yung gilid. Ano po. Yan yung magiging garden ng mama ko. Ano, yan. Pagod eh. 3 araw pa bago malagyan ko ng isda. Nalagyan ko pa, bibilihan ko pa ng ano, mga... Ito, filter, kulang pa. Nalagyan pa yung mga bato yan para akto. Ano, para... maganda yung ano. Wala. So, isda lang kulang. Mabili. Magtawa na po ng kapatid ko. Kasi siya yung may golden hen. Ha? Okay man? Ay, oo. Makapirate mo. Long tail lang ako mga golden. Paulong cellphone. Nanay ka parehas. Itong silver, nakita ko daw. Ito nga siya akong free, oh. Ito sa bigas, gang. Nanay babae na ko hanggang. Na, tawa ni? Kapi. Kaya 150 na tulo. Ay ka ng 5. 150 naman, 5. Istiguang. Oo. Grabe ka. Ako lagi na padako. Tawag sa danon. Grabe ka. Kaya ikaw ka ang guwan mo. Ang gapi. Kaya ako mong tutahon. Ha? Bukan nih, 150 na siya. Ano malagi na babae niya, pag mamatayan din siya, i-return din niya. Balik na po niya. Ano, ipatay niya na ba ito? Ano ba ito? Ha, long tail na ba? Puro na long tail ka na. Yeah, long tail lang. Itik lang mo ako eh. Yan po, natapos na, nabitawan na yata lahat. Ayaw lumabas. Natakot kay mama. Joke, bye.